mga gadgets, ayun, balik G-Farm ulit tayo dito sa Pulumulok. Last year nandito ako sabi maraming bago. Ayan sinalubong pa ako ng manager ng resort. Nakilala pala niya ako dahil nakita niya yung vlog ko last year Ayun, madami ang pagbabago. Mas maraming mga partitions na sa resort. Mayroon na silang dedicated area for all-terrain vehicle, yung ATV. Tapos si ate din, yung isang nagwo-work may-ari pala, isa sa mga may-ari ng resort. Tapos may mga dedicated farming areas na sila, yung may mga puno na may mga fruits. Open na rin yung kanilang kitchen or restaurant sa loob ng resort. Tapos nagdagdag ng mga playground for kids. So puntahan muna natin yung kanilang overlooking tower para makita natin ng buo yung area at perimeter ng farm na to. This is G Eco Farm or G Eco Nature Farm, located at Barangay Polo, Pulumulok, South Cotabato. Ayun. Malawak yung area. Punong-puno ng mga trees. Part na rin siya ng farm ng resort. Enough area for family bonding. May mga dedicated huts, cottage na pwedeng silungan at maupo habang nagkakape. Tapos pwede ka rin umorder ng kanilang native chicken menu. Pwedeng grilled barbecue or tinola or adobo. So yun, punta tayo sa rear part ng resort at doon natin tingnan yung kanilang elevated tower overlooking sa farm at nearby perimeter area. Ayun, may mga nadaanan pa tayong mga sections ng resort. At kung makikita nyo yun, maraming puno doon sa access road going to the overlooking tower. Tapos mayroon din silang tinatawag na maze. Kaya lang yung maze nilang to hindi pader yung partition, kundi mesh wire o mesh wire nga ang partitions ng maze nila. Pero mahirap pa rin galugarin kasi maliligaw ka. Ito na. Ayun yung kanilang maze area. Kita nyo parang mga kulungan lang pero maliligaw ka pa rin dyan dahil hindi mo alam kung saan ang daan palabas. Hindi na ako nag-try, ayokong maligaw kaya diretso na ako dun sa tower overlooking. So yun, ayan yung maze area na naka-wire mesh fence. Tapos ito na, ayan na yung tower. Akyatin natin para makita natin yung kapaligiran, kung gaano kalawak yung area na makikita. Okay? So para rin tong 3-story ang height. Ayan ang taas din. Kaya naman akyatin kahit ng mga bata. Kaya nga i-zoom ng camera so
hindi na masyadong mataas. Pero at least mahangin doon, malamig, kitang-kita mo talaga yung nearby areas. Aside from this farm, marami pang nearby properties na puro ano din, plantation o farm. Usually mga sili at pinya. Ito ka-harvest lang yata nila kaya medyo ano pa. Katatanim lang ng bagong ayan, nakikita nyo may mga nagda-drive ng ATV. So doon iikot tayo sa mga talahiban na yan. Mamaya pag nag-ride tayo. Ayan, yung puro puno. Ayan yung farm areas. Picture, syempre. Sa taas ka na. Ayan. Baba muna tayo. Tingnan naman natin sa baba kung ano ang view galing sa taas. Ayun, no? Nagsisidatingan na yung mga pamilya, mga anak para mag-spend ng araw nila dito sa resort. At the same time, mga mag-ATV din yata ito mamaya. The drive all terrain vehicle. Ayun, yung farm. Hindi pa masyadong nataniman dahil ka-harvest nga lang. Tapos doon naman yung talahiban area sa mga puno. Medyo malambot lang yung lupa kasi katatanim din lang ng mga seedlings. Ayan yung ATV. Lumabas na galing doon sa mga taniman. So mamaya turn na namin para mag-drive kami naman. Meron namang lead or yung staff mangunguna. Ayan pala yung suha. Ang sarap-sarap tikman. Okay, balik na tayo dun sa ATV area para makapag-reserve. So lakad ulit pabalik. Ayan, mga puno na naman. Madadaanan mo. Berdeng kapaligiran. Full of plants and flowers. Greeneries. Vegetation. Sarap talaga pag ganito yung lagi yung surroundings. Fresh. Ito na. Yung nag-try muna ako. Test muna ako ng kanilang ATV. So far, okay naman. Kahit more than 7 years na ako hindi nakahawak nito. Last try ko nitong ATV sa Dubai pa eh. Nakakamiss. Kasi syempre iba yung terrain dito tsaka sa disyerto doon lang nila driver pag ganitong ATV. Pero masarap siya. Nakaka-challenge ito eh. Ito lang kaya ko. Hindi ko kaya magmotor eh. Ayun, balik-picture naman tayo sa kubo habang naghintay ng turn ko para sa ATV. Picture ulit. Siyempre, yung mga ibang areas sa loob ng resort. Ayan na tayo. Ganda talaga pag ganitong kapaligiran mo eh. Ayan yung mga playgrounds,
picture muna bago tayo magpaandar. Okay, game. Game na tayo. Sabi ng lead tuloy na. Una na daw ako. Kaya ito. Paandar na tayo. Ang sarap mag-drive ng ATV. Yun no, may mga part humpy. Kaya challenging din, hindi lang siya flat terrain. Hindi siya bisimentado. Adjusted yung pressure ng gulong yan eh. Mga uneven road, mga bumpy road, bumpy rides. Masarap siya kung saan. Siyempre, gumagalaw ang katawan mo, kaya natatagtag ka sa biyahe. Pagka-drive nito, kaya expect ko na later yung body pain kung hindi ka sanay umaanod katawan mo sa ganyan. So, ikutan natin yung property, yung vicinity ng buong resort. Ayun, nauna na ako tagal nila eh. Sabi ko hindi na muna ako mag-antay, doon na ako sa kabila maghintay. Tagal gumalaw eh. Ayun. O, diba ang bagal? Hihintay pa nila yung iba. So, syempre, pag sanay ka nang mag-drive, minsan, gusto mo nang mag-advance eh. Kaya, ayun. So, drive muna ang lolo nyo. Tagal ng mga mga nakasama ko, mga bago lang nagra-ride eh. Tapos hindi naman tayo sigurado sa direction kung saan iikot, kaya I have to wait syempre. So marami pang iikutan eh. Habang naghihintay yung mga kasama ko. Okay? So maganda experience dito. Kaya syempre mayroon pa tong part 2. Mahaba rin yung terrain na dadaanan namin eh. Punta pa kami ng Talahiban mamaya. Kaya so dito lang muna tayo. Salamat mga kajots. Abangan nyo yung part 2 ng pagdadrive ko ng ATV. Salamat.